Bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Santon Vitamin C, ang alkaline na vitamin C. Ako nga pala si Rodolfo Puentes, isang tricycle driver. Mahirap na magkasakit, kaya uminom ako ng Santon Vitamin C. Yun na rin pinapainom ko sa pamilya ko at mga anak ko ang Santon Vitamin C. Santon Vitamin C, ang alkaline na vitamin C. Bibili sa pinakamalapit na butika sa inyong lugar. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Charm that form, bangong kumaka-bloom. Charm that form, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Damit ay ka-bloom sa bango. Charm that form, bangong kumaka-bloom. Charm that form, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hi, I'm Dulce, your Asia's power singing diva. From my Dulce Amor days to where I am now mentoring aspiring singers, I feel proud bringing honor to our country. At my age, I make sure I live fit and healthy with proper diet, exercise, and MX3 every day. MX3 is one of my instruments to complete the powerful rhythm and harmony of my musicality. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Parating na ang regalong hinihintay ninyo. You better watch out, you better not cry. Dahil dito, siguradong matutuwa kayo. Sa RMN ngayong Pasko, panalo ka promo. Simple lang ang pagsali. Abangan lamang ang iba't ibang games na pwedeng salihan on-air at online. Mula sa mga programa at Facebook Live ng RMN stations nationwide. Handa na ba kayo mga kasama? Iba't ibang papremyo ang pwedeng mapanalunan dito. Mag-uumpisa na ngayong December 2 hanggang January 15. Kulitan tayo soon dahil ngayong Pasko, panalo ka! Hatid sa inyo ng RMN. Santon Plus Herbal Capsule. Ako si Joseph. 5 years na akong Santon Plus Herbal Capsule user. Walang ibang gamot na nakapagpagaling sa aking cirrhosis of the liver, kundi Santon Plus Herbal Capsule lang. The best talaga. Santon Plus Herbal Capsule. Mabibili sa mga butika. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis. As one nation. PCSO. Lumipas at magbago ang panahon. Iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Ang mga susunod na opinyon at komentaryo ng programang Sapagkat Mahal Kita ay sariling paninindigan at saloobin ng program anchor at hindi kumakatawan sa posisyon ng DZXL RMN Manila. Sapagkat Mahal Kita. Mahal Kita.
Filipinos in America, kumusta na sila? Ano ang kanilang istorya? Yeah, naririnig kayo, Congresswoman dito sa New York area. Can you hear our audio? Naririnig ko po kayo. Tingin ng boses, pananaw, saloobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa sa iba't ibang issue sa kanilang pinakamamahal na bayang Pilipinas. Saan kukuha ng ikabubuhay ang mga mahihirap na ito? Sapagkat mahal kita. Kasama batikang radio broadcaster na si Don Lino, Celle mula sa Amerika at co-host na si Lourdes Escaros. Maririnig ng live sa WRMN New York, USA at worldwide sa pamamagitan ng Facebook at sa YouTube. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Sapagkat mahal kita. Sapagkat mahal kita. Tuwing linggo, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito sa Himpilang Extra Large sa komentaryo DZXL 558. I'm coming home to stay. Kasama ang batikang radio broadcaster na si Don Lino, Celle, live mula sa WRMN New York, USA. Sapagkat mahal kita. Every Sunday morning, samahan kami mga kasama sa mga talakayan mula ho sa Amerika at dito sa Pilipinas at sa iba't ibang panig ho ng mundo. Samahan niyo ho ako si Radyoman Lourdes Escaros. At kasama ho natin sa ating programa ang Santon Plus. Mga kasama, food supplement ba na epektibo ang hinahanap mo? Diabetes, hypertension, maruming dugo na nagdudulot ng iba't ibang mga sakit. Andito na ang solusyon, Santon Plus Gold. At ang Santon Plus Gold mas pinabisa, mas pinahusay, mas pinagaling dahil ito ay extracted mula sa ampalaya, mangosteen, malunggay, garlic at spirulina. Para ho sa inyong reservation, tanong at order, tawag na. Mag-text sa 0927-499-1276 at mag-text po yan sa DZXL. Hanapin si Engineer Ray Albesa o pumunta sa aming himpilan. Ito po yung aming address, 4th floor, Guadalupe Commercial Complex. Sa tapat lamang po ng MRT sa Guadalupe. Mahal kita. Radyoman Lourdes Escaros, hanapin natin ang mga balita mula sa Amerika. Ibibigay yan ni Radyoman Don Lino Celle ng RMN New York, USA. Magandang gabi dyan, Don Lino, at happy Thanksgiving sa'yo. Don Lino? Well, anyway, babalikan natin na putol. Si Don Lino Celle mula dyan sa Amerika. Alam niyo, marami tayong dapat pag-usapan kasi napaka-critical ng issue sa Pilipinas dahil sa politika. Diba? Isa sa binabantayan yung disqualification sa Certificate of Candidacy nitong si Bongbong Marcos, dating senador. Dapat yang marisulba bago ang pinal na paglalagay ng mga kandidato sa ating mga voters list. Yung mga pagpipilian natin tuwing eleksyon. Diba? Kapag kayo iboboto, pupunta kayo sa mga presinto, uupo kayo sa mga kiosk doon, nakalagay na ho doon yung mga pangalan. Pipiliin na lamang po ninyo kahit mailagayan doon, kundi naman counting, sayang din, di ba? So yan po yung mga bagay na dapat pong unahin na resolbahin ng Commission on Election. Aside from that, dahil po ngayong Disyembre, inaasahan po yung pagkalat ng ating mga kababayan sa iba't ibang mga malls, pasyalan, mga lugar. Kinakailangan din po ng matinding pagbabantay at pag-iingat. Bakit? Dahil meron pong isang variant of concern ng COVID-19 ang natuklasan. Diyan po yan sa South Africa. Pero kumalat na dahil yan po ay nakita na rin sa iba't ibang panig ng mundo. Ang pinaka-latest ay dito sa Amerika. No? Mas madaling kumalat, mas madaling kumapit, mas sabi ay matapang siya sa bakuna. Ibig sabihin, kaya niyang labanan yung bakuna na itinurok po sa isang individual na nabigyan ng COVID-19 vaccine. So mukhang matindi nga talaga ito. Napapansin nyo habang tumatagal, dumaraming variant, no? In-expect ko si B1 tsaka si B2 na lang. O kaya si B1, B6, B12. B1, B6, B12, ano yun? Vitamins, di ba? Si B1 tsaka
Si B1 tsaka B2, favorite ng anak ko nung siya'y bata pa. Sina B1 at B2. But anyway, di ba? Kinakailangan talaga may pangalan yung mga virus na yan, ano, para mas madaling ma-trace na mga siyentipiko. Pero nakakalungkot kasi sa kabila ng ginagawa ng iba't ibang bansa para makontrol ang COVID-19, merong mga nabubuhay, no? May mutation. 'Di ba? Hindi lang 'yan sa Marvel movies na may mutation. So may mutation sa virus, mas siya tumitindi. Sa Europa, pumalo na sa 4th wave. Okay lang 'yan, 'di ba? Amerika, Europe 'yan eh. May kapasidad 'yan, may kakayahan 'yan na tulungan yung kanilang ekonomiya, yung kanilang mamamayan, yung kanilang mga kababayan sa ganitong pandemic. Ang tanong, paano tayo sa mga third and mga umuusbong pa lamang na mga bansa, 'di ba? Sapat na sa ating first at second wave. Pero kung tatamaan pa ba tayo ng third or fourth wave, kakayanin pa ba number 1 ng pondo natin 'yan? Number 2, yung ating mga mamamayan, paano natin haharapin 'yan? Kaya nga ang naging unang move ng ating gobyerno ay hadlangan ang pagpasok ng mga international flights mula sa mga bansa na mayroong pong nakitaan ng ganyang uri ng virus, yung pinakabago. Anyway, happy Thanksgiving again. Kasama na natin si Don Lino Celle. Magandang gabi dyan, Don Lino. Magandang pagbati sa iyo, Miss Lourdes Escaros. At sa lahat ng sumusubaybay sa Sapagkat Mahal Kita, Pilipinas, buhat dito sa WRMN Radio Pinoy sa New York. At sa lahat ng nasa iba't ibang panig ng daigdig, good morning, good tanghali, good evening, maraming good. Napakarami natin pag-uusapan ngayon at ang mga tinututukan ngayon dito, numero 1 ng mga mamamayan sa Amerika ay mukhang mauudlot. Yung sinasabing pwede nang pumunta sa mga restaurant kung saan-saan. I don't know kung paano nyo pinag-uusapan itong Omicron na ito na ang pangalan ay COVID-19 variant. It's actually coronavirus. At sinasabi na ng CDC na sikapin na itong hindi pa mga nagpapabakuna, Lourdes, Escaros, ay sikapin ng lahat. Sapagkat marami pa rin ang natatakot magpabakuna sapagkat sa mga naririnig sa mga chismis sa Facebook, social media, kaya pati Facebook ay maririnig nyo na magbibigay ng kanilang opisyal na statement patukol rito sa rumaragasan na naman na COVID-19 variant. Actually, ang nag-uumpisa doon sa bahagi ng Midwest, sa Iowa, bahagi ng Alabama, bahagi ng kung saan-saan sa Southern United States. At nagpahayag na rin ang White House, si Kalansing Biden, na siya ay nag-aalala sapagkat ang sabi ng CDC sa kanya sa pangunguna ng kanyang advisor na si Dr. Fauci, sikapin na apurahin ang pagbabakuna ng hindi pa mga nagpapabakuna at matitigas ang mga ulo sapagkat itong isang ito ay mabilis kumalat 10 beses ang lakas kesa doon sa nakaraang COVID-19 coronavirus. Pakinggan muna natin ito. Makita natin
at hilarin natin ito magkapatid na umuusok na balitang ito sa Amerika. AP News, I'm Tim McGuire. Medical experts around the world are cautioning against a knee-jerk reaction to a COVID-19 variant that's emerged in southern Africa. Dr. Susan Hopkins, Chief Medical Officer for the UK Health Security Agency, says the variant seems to spread easily. The mutations show evidence of increased transmissibility, increased infectivity, and also evidence that it can evade the immune response. A number of nations, including Britain and several European countries, have stopped air travel from southern Africa. First cases outside Africa emerged in Israel, Hong Kong, and Belgium. The news of the variant touches off a sell-off in markets around the globe. The Dow off by more than 900 points in morning trading, a little more than 2.5% of value. Losses are not as steep on the S&P and NASDAQ. AP banking reporter Ken Sweet reports investors are nervous. Investors have become complacent about the coronavirus for several months. Yes, they were aware of the Delta variant that spread throughout the United States, but this new variant out of South Africa is clearly scaring a lot of them and is making investors fearful that the economic progress that much of the globe has made is now going to be is going to dissipate. Airline stocks have taken big hits. Kaya ang tourism ay unang nasaktan uli dito sa Estados Unidos ng Amerika sapagkat marami ang ayaw bumiyahe. Kahit na nitong bago mag-Thanksgiving dito sa Estados Unidos ng Amerika. Nitong Biyernes, kahapon, dahil Sabado na kami ngayon, Linggo na kayo ngayon dyan, ang stock market ay bumagsak ng napakalaki, kulang-kulang 1,000 puntos. Alam nyo, trilyon-trilyones na dolyares ang perang nakaimbak dyan. Yan ang sentro ng pangangalakal, negosyo, stock market ng buong daigdig. Kaya pakinggan natin itong kasunod na pag-uulat patungkol dito sa nadiskubre o na-detect na Omicron variant. A new variant of COVID-19 is spreading alarm around the world and prompting travel restrictions. The U.S. Monday will impose a travel ban from South Africa and 7 other African nations, with exceptions for U.S. residents trying to get back home. More from our Ben Thomas. The World Health Organization has named the new variant Omicron, declaring it a highly transmissible virus of concern. But European Commission President Ursula von der Leyen was proposing activate the emergency brake on travel from countries in southern Africa and other countries affected. Meanwhile, financial markets fell sharply around the world. I'm Ben Thomas. Cases have spread from southern Africa into Belgium, Israel, and Hong Kong through people traveling. Health officials caution more research is needed into this variant and whether current vaccines will be effective. Yun ang nakakatakot sa mga mamamayan sa buong daigdig sapagkat nagbigay na ng statement ang World Health Organization. Pero ang sinasabi nila, huwag masyadong bigyan ng patukol na yung mga nagpa-iniksyon na ay maaaring tamaan uli. Hindi pa alam, pinag-aaralan pa lang ito. Now, I don't know about the Department of Health dyan sa Pilipinas. Hihingi kami sa inyo ng impormasyon, Lourdes Escaros, makatapos itong ibinabato natin from WRMN United States. Narito pa ang isang kasunod na report patungkol dito sa sinasabing bagong diskubre na COVID-19 variant ng coronavirus.
The report out of South Africa of a new COVID variant spread fear around the globe. Stock markets plunged worldwide. On Wall Street, the Dow's falling 916 points, and many countries already putting in travel bans. Fox's Simon Owens live in London. Dave, the reason for all this worry, scientists in South Africa, where the variant was first detected, say it may evade today's COVID vaccines. We understand that we're on the verge of a state of emergency. Israel's Prime Minister Naftali Bennett says his country is joining a host of others in banning flights to and from some African countries. Now's the time to act fast, early, hard, and strong. But the World Health Organization is warning against overreacting while scientists assess the variant. So, narinig nyo na wag masyadong pag-uukulan ng pansin, pero huli na ang lahat. Ito ay nasa social media na ngayon dito at kumakalat na ito sa buong daigdig. At by next week, I'm pretty sure na mas makakatanggap kayo ng mga updates in addition to the update na ito na ibinibigay ngayon dito sa Sapagkat Mahal Kita sa WRMN United States. Lourdes, dyan sa inyo, ano ang reaction ng Department of Health? Ito ba ay isa sa walang bahala? Ito ba ay hindi intindihin dahil ang mga mamamayan ay naghahanda na sa Kapaskuhan at nagtatampisaw na sa gitna ng Manila Bay. Ano ang maidadagdag mong mga balita at siyempre sa mga maibibigay mo pang mga nais natin pag-usapan sa politika na tinututukan dito ng mga kabayang Pinoy sa Estados Unidos? Lourdes, Escaros. Well, kumilos naman agad ang Department of Health at ang unang ginawa ay ang pagbaban pansamantala ng mga international flights mula sa South Africa at sa ibang mga bansa na nakitaan nga ng ganyang virus. At yan ay magtatagal mula I think kahapon hanggang sa December 15. Yan ang unang move ng Department of Health para hindi makapasok dito sa Pilipinas yung virus na sinasabi mo, Don Lino. At aside from that ay pinag-iingat din ng Department of Health yung ating mga kababayan sa abroad, particular yung mga uuwi dito sa Pilipinas na umiwas pansamantala sa mga matataong lugar na posibleng may dalangan itong virus na Omicron para hindi naman makapasok dito sa Pilipinas. In fairness, sa Department of Health, maagap sila ngayon. Don Lino, I think morning, last day, ay pinayagan yung mga international flights from Africa at sa iba't ibang panig ng mundo. But ilang oras lang pagdating ng gabi ay binawi yan ng Department of Health at muling nagpalabas ng travel ban sa mga bansa na nakitaan na ng pagtaas ng kaso ng Omicron. Kabilang nga dito yung South Africa, Botswana at iba pang bansa. Well, in addition sa sinasabi mo, bago natin balikan yung mga nais naming ipatumbo rito sa Amerika, in addition doon sa, medyo matulin na reaksyon ng Department of Health sa Pilipinas, nakakuha ko ng clipping in English na ipinaliliwanag ni Miss Yusek Berhere yung mga dapat na iwasang lugar dahil we're not out of the woods according to her. Ang ibig sabihin nga, hindi pa normal. Kaya kung maaari lang, especially ang mga bata daaw, ay iwasang dalhin sa mga
maraming mga tao at sa mga lugar na siksikan. Kasama dyan ang mga mall, kasama dyan ang mga restaurant na mga nakakulog. At kailangan daw talagang huwag ipasawalang bahala ang pagsusuot ng mask. Pakinggan natin si Miss Berhere. Mass gathering is still not allowed. So if you see that there is this place that you intend to visit and there is really crowding, please do not go anymore. Reschedule your visit, especially if you are with your kids, because the kids will be very vulnerable to having this disease because they are still not vaccinated. And especially also for the senior citizens, when you see that it is crowded, it is an enclosed space, please reschedule your visit to this establishment. The trend in the number of children getting infected, although they are not plenty, it is not really significant compared to the other age groups in the population, but they are still affected. So our parents, guardians, should still be very careful. We should not be exposing our children to this kind of vulnerability. And they get it from there. And a lot of people got scared because of all of this misinformation about vaccines. So when we had our survey, the primary reason why people still hesitate to get vaccinated would be that they are scared because it is not safe, they are scared because it's not going to be effective for them, and so on and so forth. So primarily, misinformation is really a challenge for government for us to be able to penetrate. But right now, what we are doing, based on the surveys that we have, we're trying to address the issue, looking through these different factors that have been stated in the survey so that we can better address that, like intensifying our information, especially to those far areas where people really cannot be reached by this kind of social media and the other things. And the second would be mobilizing our local governments really for them to be able to encourage and convince their constituents. Maliwanag na maliwanag yon at nagpapasalamat tayo kay Miss Ali Di Mayuga, okay, ng Somerset, New Jersey, para naibabato natin, and I encourage you other listeners ng Sapagkat Mahal Kita Pilipinas dito sa Amerika na magpadala kayo kahit kayo dyan sa milyong-milyong Pilipino sa West Coast, California, Los Angeles, hanggang dun sa Washington State and Oregon. Tama na natin ang Canada dahil marami nakikinig sa atin doon, Miss Lourdes Escaros. Importante na ma-disseminate ito sapagkat hindi natin alam kung ano ang hasik na lagim na dadalhin nitong bagong na-discovering ito. Nagtataka ako, bakit parang may susulpot na lang na gano'n? Tahimik na eh. Amerika tahimik na. Bigla na naman nagkaganyan. You know? Bakit gano'n? Hindi natin malaman kung ano sistema nito. Ang absurd nagsimula dun sa gitnang bahagi ng Midwest ng Amerika. Pakinggan natin ito. Just into us this morning, U.S. regulators have opened up COVID-19 booster shots to all adults. Pfizer and Moderna announced the FDA's decision after at least 10 states already had started offering boosters to all adults. This comes as parts of the nation, like the Midwest, report a rising number of COVID cases. AP correspondent Mike Hempen reports. A surge in cases in the upper Midwest called teams to Minnesota to relieve hospital staffs overwhelmed by COVID-19 patients. The worsening outlook in the Midwest comes as booster shots are being made available to everyone in a growing number of locations. Massachusetts and Utah became the latest to say anyone 18 or older can roll up a sleeve for a booster shot.
booster shot. Importante. Na isagawa yan kung nararamdaman nyo na nakapagpasaksak na kayo ng bakuna pero medyo sinisipon-sipon kayo, may lagnat-lagnat, magpa-check ulit dahil magkakaroon ng mahigpit na kautusan ang CDC, ang Center for Disease Control ng Amerika, and that will be sent all over the world. Pero ang kagandahan ng may booster shot na nauna nang isinagawa ng napakarami din ng mga Pilipino sa bansang Pilipinas. Meron na kayong antidote. Ibig sabihin, meron na kayong panlaban. Hindi kayo para ilagay sa ospital ng mahabang panahon. Titignan lang, obserbahan kayo. Kung kailangan kayo i-quarantine, pauwiin kayo sa bahay. Pero yung wala at natatakot magpaturok ng bakuna, yun ang delikado. Okay? Dahil hindi lang kayo ang medyo naiirita rito sa nangyayaring takutan na sinasabi ng mga nasasabi nating conspiracy theorists. Yung bang mga gumagawa ng usap at inilalagay sa Facebook. Kaya ang Facebook nagsalita na rin na hindi na sila tatanggap ng mga nag-a-advertise na malalaking kumpanya in billions of dollars sapagkat ang kanilang mga sinasabi ay laban sa immunization o laban sa bakunang COVID-19. Ngayon lang na-realize yan ni Zuckerberg. Pakinggan natin. Top public affairs executive said the social media giant was committed to combating global warming and pledged to crack down on misinformation about the science of climate change. We also have a responsibility to tackle climate misinformation on our services. But just days later, the conservative media network Newsmax ran an ad on Facebook that called man-made global warming a hoax. The ad, which had multiple versions, garnered more than 200,000 views. In another ad, conservative commentator Candace Owens wrote, quote, "Apparently, we're just supposed to trust our new authoritarian government when it comes to all science, including the science on the climate crisis." And a libertarian think tank ran an ad on how, quote, "modern doomsayers had been wrongly predicting climate crises for decades." Facebook, which recently changed its name to Meta, does not have a specific policy on climate misinformation in ads or unpaid posts, but it says advertisers that repeatedly post false information may face restrictions on their ability to advertise on Facebook. Asked about ads pushing climate misinformation, a company spokesperson said in a statement, quote, "While ads like these run across many platforms, Facebook offers an extra layer of transparency by requiring them to be available to the public in our ad library for up to 7 years after publication." Yung pangalawang bahagi na kaagapay nito, doon nagsalita ang White House patukol in addition to the global warming and climate change. Sinasabi ng White House na huwag kayong maniniwala dyan sa sinasabing hindi kayo dapat magpabakuna. Pakinggan natin. Now, there's a bipartisan push to create that same type of commission to look into the origin of COVID-19. That effort is being led by Republican Senators Roger Marshall and Joni Ernst and Democratic Senators Dianne Feinstein and Kirsten Gillibrand. With the origin of the virus coming from China, a deep dive into COVID could be awkward for President Biden on the foreign policy front. It's widely believed China misled the world on COVID. China's trying very hard to project itself as a responsible and very, very forthcoming nation. They are trying very hard to talk about how they're taking and helping the world in terms of COVID-19. Is
China really actually trying to get to the bottom of this? For now, the president's doing a diplomatic dance with Beijing. It's just inconceivable that we've not done a real basic dive into what happened with COVID. Where did it come from, as well as our response? Senator Roger Marshall, MD, represents the state of Kansas. I'm very grateful for Senator Feinstein, Senator Jill LeBrand from the Democrat side of the aisle, and of course Joni Ernst from my side, working together to get this accomplished. I just think it's so important that we understand why. Where did this come from? And my first conversation with the CDC in January of 2020 didn't go well. I thought that they were hiding some information from us. I just sounded the alarm then. And still to this day, there's more questions than answered. Just to help prevent future pandemics like this, as well as how to respond when bad infections do break out, we have to figure out these answers. So, hindi lang ang mga mamamayan sa iba't ibang panig ng daigdig ang nag-aalala, kundi ang pinaka-sentro ng pharmaceutical companies ng daigdig sa bahagi namin dito sa New Jersey na tinututukan ng Center for Disease and Control. You know, ngayon, Lourdes, doon sa bahagi ng ang mga tao, dagdagan mo yung sinabi mo o medyo nakaligtaan mo. Ibang mga tao riyan nagsusuot pa ng mga maskara at dinadala yung mga bata sa mga lugar na maraming mga tao. Hindi natin maiiwasan kung simbahan, lalo na kung simbang gabi. Ano may dadagdag mo roon na Lourdes, Escaros? Oo, tuloy-tuloy ang pagsusuot ng facial mask sa lahat ng area levels at sa lahat ng mga establishmento. Pero yung pagsusuot ng face shield ay limitado na lamang sa area na nasa level 4 at 5. Pero kaming nasa 3 to 1 ay hindi na kami required na magsuot ng face shield. To clarify sa mga nakikinig sa atin, Don Lino, iba ang face shield sa face mask. Hindi ko lang alam kung alam niyo ang face shield sa mga nakikinig sa atin sa abroad dahil hindi yata nag-exist sa kanila yon, no? Sa Pilipinas kasi, yung face shield, yung buong mukha mo, yung nako-cover na isang transparent na parang plastic. So yung face mask naman ay nasa mouth at nose mo lang. So yun ang common na ginagamit sa buong mundo, yung face mask. Pero yung face shield, wala na yun sa amin ngayon except sa mga areas na nasa level 4 and 5 na lang. So, yun na lang na mga N95 na mask o yung mga, you know, kahintulad noon, ang isinusuot pa rin ng maraming mga mamamayan sa Pilipinas. N95, a medical mask or cloth mask, allowed yun. Yung mga batang 12 anyos pababa, ano man ang edad niyan, basta't nasa ganyang level, ay dapat may face mask. So, hindi na pwede ngayon yung reason ng mga magulang na kasi bata pa naman yung anak ko, hindi siya makahinga. So, hindi na pwede yun. Sila ay sisitahin. So, pwedeng pumasok yung mga bata sa mga malls, sa mga closed areas, pero dapat sila ay merong face mask na suot. May pambata naman na face mask. And nililinaw ko lang na ang vaccination drive na gagawin ng Pilipinas sa buong bansa ito, merong 3-day na vaccination drive. So any person, any level of life, kung nasaan man kayo, ano man ang ginagawa nyo, ano man ang inyong, kasi merong mga ano rito, frontliners, may mga economic liners na mga sinasabi. So kahit saan dyan, pwede na kayong pumunta sa mga vaccination area mula November 29 hanggang December 1 at sila ay babakunahan kontra sa COVID-19. So hindi na ito tulad ng dati na like ako, nagpa-online
nagpa-online list ako ng, for example, March. Natawag ako parang August na, so ganun katagal. Pero ito, wala nang list, wala nang palista-palista. Pumunta ka, maipapakita mo na healthy ka and pwede kang bakunahan. Babakunahan ka na sa 3-day vaccination drive ng gobyerno ng Pilipinas from November 21 hanggang December 1. Don Lino, puputulin ko lang, pasok muna tayo ng balita, okay lang ba? Go right ahead, Lourdes. Babalikan natin si Don Lino Celle at yung ating mga talakayan. Yung mga nagtatanong, pag-uusapan natin yung yung National Vaccination Drive ng gobyerno. 3 araw yun, 29 to December 1. So bukas hanggang sa 1. Mga kasama, hanap nyo ba ang kape na natural at makatutulong sa inyong kalusugan? Nandito na ang kape na Santon Plus Coffee Mix. Napatunayan na ang Santon Plus Coffee Mix ay pwedeng inumin ng mga bata at matanda. Makatutulong sa may nervous problem upang maiwasan ang iba't ibang uri ng sakit tulad ng cancer, buccal cyst at anumang uri ng sakit. Dahil ang Santon Plus Coffee Mix ay may taglay na isoflavones katulad ng genistein at daidzein na lumalaban sa anumang uri ng karamdaman. Uminom ng Santon Plus Coffee Mix ang kapeng natural at gagabay sa inyong kalusugan. Mabibili sa South Star Drugstore, generic pharmacy at sa iba pang mga butika. Para sa tanong, reservation at delivery, tawag sa 0927-499-1276. Hanapin si Ray, Engineer Ray Albesa. Manila LGU maglalaan ng mas maraming vaccination sites para sa gaganaping National Vaccination Day. Ito yung pinag-uusapan natin. Nakatutok dyan si Radyoman 11, Eman Mortega. Eman? Mas maraming ang vaccination sites na itatalaga ng lokal na pamahalaan ng Maynila para sa gaganaping 3 araw na National Vaccination Day. Nasa 75 vaccination sites ang itinalaga na kinabibilangan ng 44 na health centers, 18 community school site, 6 na district hospital, 4 na mall at 30 pang ibang eskwelahan. Dito maaari magtungo ang mga nais magpabakuna na kabilang sa A1 hanggang A5 priority group at mga menor de edad na nasa 12 hanggang 17 taong gulang mula November 29 hanggang December 1. Sa abiso ng Manila LGU, bukas ang mga bakunan sa mga residente at hindi residente ng kanilang lungsod. Kinakailangan na magdala ng anumang IDs o kaya ipakita ang waiver form o QR codes kung nakapagpaparehistro. Pinapaalahan na naman ang lahat na sumunod sa ipinapatupad ng minimum health protocol sa mga vaccination sites kung saan magsuot ng face mask at magdala rin ng mga face shield. Kasama mo sa lungsod ng Maynila, Radyoman 11, Eman Mortega, Tatak RMN, DZXL 558. Yung pagtuturo ko ng booster shots sa A1 hanggang A3 categories sa Valenzuela, sinimula na. Radyoman 9, DK Zarate. Nagsimula na rin yung pagpapakuna ng tinatawag na booster shots dito sa may bahagi ng Valenzuela City. Ayon sa Valenzuela City Government, noong nakaraang araw o kahapon nang ito ay sinimulan para sa mga A1 priority, A2 hanggang A3, maging yung immunocompromised na mga residente. Sinabi pa nila na dapat magtuloy-tuloy pa rin sa pagpapakuna. Ang kanilang mga nasasakupan ng sa ganun ay mas mapabagal pa yung hawaan dito sa nabanggita na lungsod. Sa ngayon ay para makakuha ng schedule sa iba pang lugar na detalye, basahin yung Facebook page ng Valenzuela City Government at meron doon makikita yung link upang sila ay mapabilang sa maaaring mabakunahan ng booster shot. Kasama mo sa Valenzuela City, Radyo Manuebe, DK Sarate Tatakar ng DZXL 5. At ang bakunahan kontra COVID-19 sa Pasay City nagpapatuloy din ngayong araw. XL, Radyoman 12, Noel, Talakay. Tuloy-tuloy pa rin ang bakunahan laban sa COVID-19 sa lungsod ng Pasay ngayong araw ng linggo para sa mga kabilang sa A2 category o mga senior citizen hanggang A5 category o mga mahihirap na kasalukuyang ginagawa ngayon sa ang bakunahan sa Pasay City West High School na nagsimula kaninang alas 8 ng umaga kung saan gamit dito ang Sinovac at AstraZeneca. So tumatanggap na sila ng walk-in pero dapat taga-Pasay lang o mga residente lang ng Pasay. Kailangan nilang magdala ng katibayan na sila ay mga residente ng lungsod tulad ng barangay ID o certificate,
company ID na may Pasay address, Pasay ID o TCIC ID at mga residential lease of contract with valid ID. Maliban sa first dose, magbibigay din sila ng second dose ng AstraZeneca doon sa mga nabakunahan ng first dose ng nasabing brand noong October 17. Kasama rin dito na ang mga individual na kailangan magpaturok o nakaligtaan magpaturok ng second dose gamit naman ang Sinovac. Paalala ng Pangalang Lungsod na huwag kalimutan dalhin ang kanilang vaccination card doon sa magpapaturok ng second dose. Kasama mo sa Pasay City Radio Manuel Talakay sa Top RMN, DZXL 558. At ang mga balitang yan ay hatid ho ng Santon Plus. Hanap mo ba ay supplement na all-in-one? Yan ay yung pag iniinom natin araw-araw. Ay may iwasan na tubuan ng bukol yung ating katawan. May iwasan ng mga inflammatory diseases at mga karamdamang dulot ng bakterya. Supplement na may taglay na antioxidant, anti-tumor at antibacterial properties. Ano bang hinihintay ho natin mga kasama? Punta na sa mga butika at hanapin ang Santon Plus Herbal Capsule. Ang epektibong suplemento para maiwasan ng mga karamdaman. At ngayon, available na po sa South Star Drugstore at sa TGP o yung the generics pharmacy. Ang Santon Plus Herbal Capsule, hanapin lamang po ang may tatak na Doc Samaritan. Pagbili ho ninyo. Sabayan din ang pag-inom ng Mitre C ang alkaline na vitamin C. Magandang kombinasyon at epektibo bumili ng Mitre C at Santon Plus Herbal Capsule. Sa inyong reservation, tanong at order, tumawag o mag-text sa DZXL sa 0927-499-1276. Ulitin ko lamang, 0927-499-1276. Hanapin si Engineer Ray Albesa o pumunta sa DZXL, 4th floor, Guadalupe Commercial Complex, tapat ng MRT Guadalupe. At alamin natin ang mga kaganapan pa rin sa Amerika. Don Lino, Celle, magandang gabi uli. Balik tayo sa ating Sapagkat Mahal Kita Pilipinas, buhat sa Estados Unidos ng Amerika. Lourdes, Escaros, sa lahat ng mga nakikinig sa Middle East, sa West Coast ng Amerika, milyones kayo dyan sa Australia. Nakakatuwang malaman ito sapagkat maraming dumarating sa akin dito ng mga text and messages. Anyway, meron kang binabanggit tungkol sa bakunahan. Ituloy mo yung iyong pagbabalita, informasyon na ibinabato rito sa Amerika, Lourdes, Escaros. Oo, sa mga naikinig sa ating mga OFW sa abroad, so himukin na ho ninyo yung mga mahal ninyo sa buhay na ayaw pang magbabakuna dahil bukas ang bayanihan bakunahan sa lahat ng mga kababayan natin sa buong Pilipinas. So pupunta lamang sila sa mga vaccination areas, alam naman nila yon. Sa mga LGUs, punta lang ho kayo, alamin nyo kung saan at doon mismo ay pwede na kayong bakunahan. Tuturukan kayo, I think, yung narinig ko nga, pwede kayong pumili pa kung ano yung mga bakunang available. Kung merong Pfizer, Moderna, or AstraZeneca, Sinovac. So nasa inyo yun kasi napakarami ng mga bakuna. Himukin na lamang ninyo yung mga kaanak ninyo sa Pilipinas na magtungo sa mga vaccination areas para magpabakuna. Pagkakataon na ho yan, mula ho December 29 hanggang, mula November 29 hanggang December 1. 3 days, napakatagal ho yan. Maghapon. So, tingin ko, hindi na kayo pipila dahil kinaramihan naman ay nabakunahan na. Pagkakataon na yan, hindi na kinakailangang magpatala pa ng napakatagal na panahon bago ka mabakunahan. On the spot ay babakunahan ka na dyan. So, yan ang move ng gobyerno ng Pilipinas para mabakunahan yung marami sa aming mga kababayan. Ngayong, medyo talagang marami ng bakuna sa Pilipinas, Don Lino. Well, that's well and good. At dadagdagan ko lang yan, anong kahalagahan ba talaga itong bakunahan na ito? Especially nga dito sa may inaabatan na new variant o bagong variant ng COVID-19 coronavirus. Pakinggan natin ang kahalagahan nito. Buhat ito sa CDC. What do you say to parents who are taking this wait-and-see approach with the COVID vaccine, who may be concerned about, situations like I just mentioned?
You have hundreds of millions of adults who've already received it. You have millions and millions of children between 12 and 17 years of age who've already received it. So you have a tremendous platform of safety and efficacy in which to stand. I certainly understand parents' hesitancy. It's hard to, to watch your child get inoculated with a biological agent that you don't completely understand. I get that, but realize there are no risk-free choices. There's just choices to take different risks, and in this case, the more serious risk is choosing not to get a vaccine. A choice not to get a vaccine is not doing nothing, it's doing something, and that something you're doing is exposing your child potentially to the risk of this infection, which can be quite severe and occasionally fatal. Fatal. Sabihin nun, matindi. Mahirap yung walang ginagawa sa merong aksyon na ginagawa. That's right. At ang aksyon, magpa-iniksyon, magpa-immunize. We keep saying that. Huwag maniniwala sa mga naririnig sa radyo, telebisyon, o mga medyo conspiracy theories na nababasa nyo sa mga pahayagan. Do not be swayed in with that. Kasi baka may mangyari sa inyong karanasan na hindi nyo na makakalimutan habang buhay as far as your children are concerned. Okay? Anyway, Lourdes, iwan na muna natin yung subject matter na yan. At may tanong ko sa iyo, bagamat alam kong binugbog sarado na yan ng mga ibang network dyan, possibly including commentators in DZXL, Manila, anong mga reaction dyan, pati ng mga mamamayan tungkol dun sa pagkakabira ni Pangulong Duterte na tinawag niyang weak leader niya. Mahinang leader yan si Bongbong Marcos. Kaya ayaw niya sumama doon sa senatorial slate na sinasabi. Narinig ko kasi yung clipping. Mismong si Pangulong Duterte nagsasalita. Ang ika quote and unquote, paraphrasing him, ayaw ko dyan kasi andyan dyan si Marcos. Mahinang leader yan. At meron siyang pasaring na foil gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Now, ano ang istorya doon na may anggulo pa na iniimbestigahan sila kung dapat na isirin yung mga kumakandidato bilang mga pangulo sa darating na eleksyon, Lourdes, Escaros. Hindi naman nakaapekto kay Bongbong Marcos yung weak statement ng Pangulo. Ang nakaapekto sa kanya, yung statement ng Pangulo na may presidential candidate na gumagamit ng cocaine. At wala mang direktang pangalan na sinasabi ang Pangulo, pero malinaw sa kanyang description na ito ay si Bongbong Marcos. At dahil nakaapekto yun kay Marcos, ay agad siyang nagpa-cocaine drug test. And sumunod doon yung iba pang mga presidential candidates, vice presidential candidates at senatoriables. Para malinaw at sabihin sa public na malinis kami at hindi kami ang tinutukoy ni Pangulong Rodrigo Duterte dito sa umano'y kandidato sa pagkapangulo na gumagamit ng cocaine. Yeah, pero maliwanag yung pagkakasalita ni Duterte eh. I heard it. I have the tape. Is that targeted to the political market here in America ng mga Pinoy lang? I don't think so. Although it's all in English. Pero meron akong kopya. Again, pinasasalamatan natin yung mga nagpapadala sa atin ng mga sound bites. Anyway, ang reaction dito ng mga Pilipino, katulad dito, from Lina Garcia Panlillo. Don Lino, i-BBM lang
para manalo daw si Bongo. Ayun, ang sinasabi, medyo ipinupush ni Duterte yung Bongo. Ito bang si Bongo, ano bang mga nagawa nito sa kabuhayan ng mga Pilipino? Maitanong ko lang, Miss Lourdes Escaros. Magbigay na magandang shot ni Pangulong Duterte kapag siya ay nasa labas. Magbigay ng... Wala akong ma-recall eh. Siguro taga-igib ng tubig. Anyway. Hindi, tama naman ako eh. Actually, tama, Don Lino. I think tama naman ako kasi lagi siyang tawag dito. Taga-picture. So, tama naman yun. Taga-picture. Magbigay na magandang shot. Picture shot ni Pangulong Duterte. Yeah, but ano ang kahalagahan nun sa mga nagugutom na mga Pilipino na milyon-milyon sa bansang Pilipinas? Well, hindi sa lahat. Pero I think sa mga supporters nila, baka tumataba sila doon or nabubusog sila. Kasi tuwan-tuwa na may mga supporters, di ba? Umaga, tanghali, hapon, gabi, nandun siya sa tabi ng Pangulo. By the way, nakita ko nga pala sa isang, video clip, itong si Pacquiao, nandun siya sa isang balkonahe, I think that was in Santa Rosa, at bigla na lang siyang nambato ng mga salapiron. At may mga tao ron na nagkagulo, siguro nasaktan pa yung mga bata ron. Yun ba pinahihintulutan ng COMELEC? Dahil siya kumakandidato na ngayon. I don't think he should do that. That's my point of view, Lourdes Escaros. Oo, pero sabi ng COMELEC, wala pa siyang nilalabag sa COMELEC rule dahil hindi pa official na campaign period. Dahil merong official campaign period. So yun ang reason ng COMELEC. Then second, ang pinagmamalaki naman ng kabilang kampo, pera naman daw niya yun. But anyway, ako, sa point of view ko, sangayon ako sa iyo, Don Lino, na I think dapat hindi pinapayagan yon, no? And yung sinasabi mong sa Santa Rosa, hindi ko rin alam kung totoo. Pero ang nakita ko lang, yung tawag dito, hagis, namimigay siya ng mga branded na mga gamit or brand ng product niya sa mga residente, kaya minsan nagkakagulo sa mga campaign sortie. Hindi nasusunod yung health protocol ng Department of Health. Mm-hmm. Well, napakarami nating mga pag-uusapan pa at next na Sapagkat Mahal Kita Pilipinas dito sa 558 DZXL sa Manila, meron tayong mga pag-uusapan tungkol dun sa isang tumatangkilik sa palatuntunan na ito para sa DZXL RMN Manila. At dadagdagan ko lang, malayo dun sa sinasabi mo o dun sa komersyal, pero ang pinupuntos nito ang kahalagahan na umiwas sa mga biopsy na hindi dapat na isinasagawa, especially ang mga kalalakihan. Kung maaaring uminom na lang ng gamot o vitamina, mas maigi pa. Lourdes Escaros, maraming salamat sa iyo at babalik tayo next week dito sa Sapagkat Mahal Kita Pilipinas from the United States. Pasalamat ka muna sa ating mga listeners na isang katutak. At we'll see you next week, Lourdes. Maraming salamat, RMN USA, Don Lino Celle, thank you. Salamat po sa ating mga kababayan sa iba't ibang panig ng mundo na nakamonitor sa Facebook, YouTube at sa anman ho kayo ngayon nakikinig. Thank you. Ako ho si Radyoman Lourdes Escaros. Kaagapay natin sa programang ito ang Santon Plus
Herbal Capsule. Cyst sa dibdib at sa iba pang bukol sa katawan. 1 ton plus Herbal Capsule na yan. Ito ay may taglay na antioxidant at anti-tumor properties na tumutulong maiwasang tubuan ng di kailangang bukol ang ating katawan. 1 ton plus Herbal Capsule mabibili sa mga butika. At ngayon available na po sa South Star Drugstore at sa The Generics Pharmacy. Ang 1 ton plus Herbal Capsule, hanapin lamang ang may tatak na Doc Samaritan pagbili ho ninyo. Sabayan din ang pag-inom ng Mighty C, ang alkaline na vitamin C. Magandang kombinasyon at epektibo bumili ng Mighty C at 1 ton plus Herbal Capsule. Sa inyong reservation, tanong at order, tumawag o mag-text sa DZXL sa 0927 499-1276. 0927-499-1276. Hanapin si Engineer Ray Albesa o pumunta sa 4th floor Guadalupe Commercial Complex, tapat lang ng MRT Guadalupe. Again, happy Sunday everyone. Magkakasama ho tayo next Sunday alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Ako si Radyo Man Lourdes